Welcome back to my lutong bahay ni Kuya Arnold. Sa araw na to, ang recipe natin ay sarsyadong tilapia. Enjoy watching. Una ay pinrito ko muna ang mga tilapia. At pagkatapos na maprito na ang mga tilapia, maglalagay na ng mantika sa kawali, igisa na ang bawang, sunod ang sibuyas, kamatis, and huli yung luya. Meron din akong dalawang itlog, scramble ko siya, hahalo ko sa sarsyado. Pagkatapos na magisa na yung mga ricado, ay lalagyan ko ng 2 cup ng tubig para maging sabaw ng sarsyado. At takpan, pakuluin. Then isunod na yung mga tilapyang na prito. Yan guys, nakalagay na yung mga tilapia at pakuluan lang natin ng mga ilang minuto para kumapit yung lasa ng mga ricado sa tilapia at sabaw. Lagyan natin ng konting asin, pampalasa. Saglit lang ito lutuin. Yan, lagyan ng paminta. Madali lang itong lutuin mga guys, simple cooking. At nilagyan ko rin siya ng konting asukal. At next na susunod ay lalagay na yung na batil na itlog, pantaping sa kanya. At hintayin lang guys na kumulo ng konti. At lalagyan ko rin siya ng siling haba pang dagdag hangang. Okay na guys, luto na ang ating recipe sa araw na to, ang sarsyadong tilapia. Please subscribe to my channel and don't forget to click the bell button para updated kayo. Thank you for watching.